Susana again, Lizzie. May guess yun lang natin, dyan lang sungkipan dulu ka naman. Yan. May guess sungkipan do. Gusto na ba? Hindi naman kami, mabalik tayo. Nasik. Naray, dito ba? Tekman, dito ka, dito ba? Malayang lang, malayang dito. Hindi, madakas yun. Kami ka ba? Kailangan siya. Ay, shit talaga. Bigla. Ibigin kayo. Ay, pero, yung... Thằng thằng nha.